Dead on arrival ang isang babae matapos na magulungan ng isang dump truck na kargado ng mga buhangin sa Purok 7, Barangay San Ramon, Bulan, Sorsogon, kaninang 1:00 ng hapon. Kinilala ang biktima na si alias Jel, 22 anyos, residente ng nasabing lugar. Sa impormasyon, hindi napansin ng driver na nasa ilalim pala ng dump truck ang biktima, kung kaya nagulungan ito. Napag-alaman rin na wala sa tamang pag-iisip ang biktima. Ayon kay Gerald Grafilo, isa sa mga responder ng Bulan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, isang barangay health worker at isang barangay kagawad ng nasabing lugar ang nakapagpaabot sa kanilang opisina patungkol sa nasabing insidente na agad naman nilang nirespondehan. Hindi pa po na aram ko kung naka-parking po yung dump truck o diretso po. Nasabi lang po sa informasyon, tumago lang daw po yung biktima. Nagtamo ng bali sa kanang braso ang biktima, sugat sa kaliwang bahagi ng kanyang mukha at kanang bahagi ng binti. Agad naman itong sinugod sa Bulan Medical Hospital, subalit idineklara itong dead on arrival. Sa mga driver ng malalaking sasakyan, siguraduhin po na tignan muna sa mga ilalim o sa kanilang mga sasakyan kung may tao ba o wala. Siguraduhin po sa pagbabiyahe nila na mag-ingat po ang kanilang pagmamaneho. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad sa nangyaring insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.